Bismillah, ito yung panihapon. Panihapon. Okay guys, let's eat. Bro, buksan mo nga bro, pipicturean natin. Let's mukbang. Salamat sa naglibre. Salamat sa libre. Lista mo kung ilan na yung nagastos. Okay. Anong tawag dito, kuya? Anong tawag dito? Shrimp? Oh, ito. Shrimp daw to. Shrimp na may french fries. Ito siya. Burger. Burger siya. Ito. French fries. Tapos may Pepsi. Okay, let's eat. Okay. Mukbang nga, mukbang eh. Okay. Bismillah. Sinasaw-saw ba ito sa ketchup? Bismillah. Ayan, may kasaw. Sinasaw-saw daw ito. Subukan natin yung shrimp. Ito yung shrimp. Oh, ito yung shrimp. Shrimp pero yung ilalim french fries. Oh, lugi tayo. Shrimp daw pero french fries ang ilalim. Atos. Atos ko eh. Parang atos na namin. Masarap ano yung kamay kahit walang gas-ugas. Ha? Yugas mo yan. Huwag mo. Manghang. Sige, tikman mo yung ano mo. Maubos na yung shrimp mo. Akin yan eh. Tapos may burger, oh. Papakita ko yung boss ko. Oh, ayan. Ayan si Ahmad Lawansa. Dalawang Ahmad. Ang pangalan niya, yung mga pinili ko. Siyang tatay ko. Ito si Saibin from Jeddah. Okay. Okay. Ito yung burger. Pero walang ketchup. Meron. Ako may ketchup. Meron ko. May ketchup. Hindi na ako kakain sa bahay. Ito na lang kakainin ko. Meron kaming pagkain sa bahay. Kaso, namigay kami ng flyers kaya dito na lang kami kumain sa labas. Okay. Okay guys, tapos na yung kain natin. Uwian na. Ito lang yung panihapon. Burger plus french fries. Tapos may Pepsi.
Maraming salamat sa inyong panonood. Okay, let's go na. Kain muna tayo, alas 2 na. Alas 2 na madaling araw. Alas 2 na. Okay, uwian na. Uwian na. Bye-bye. May restaurant, no? Ayan, diyan kami kumain sa Sultan Delight Burger. Diyan kami kumain. Okay, let's go. Ayan na yung bahay namin doon. Doon sa unahan, doon. Uwi na kami. Bye-bye. Okay, good night.